day. In this video, you will learn about applying percentage in practical situations. So, paano ba natin na-apply yung napag-aralan ninyo na percentage base and rate sa mga practical situations or sa real life situation or sa totoong buhay. So, paano ba siya na-apply? Pwedeng sa pera, sa mga gamit. So, let's learn about that. Okay, first application in practical situation is about discount. Okay, madalas mong maririnig yung mga discount halimbawa sa mga mall or sa mga bilihan. So discount means it is a decrease in price of an item. So nababawasan yung presyo ng item once na nalagyan ito ng discount. Okay, so kalimitan naririnig yung halimbawa 10% discount, 20% or 50% discount, depende halimbawa doon sa inaalok ng isang vendor or ng isang nagtitinda na halimbawa store o kaya ay mall. So paano natin siya isosolve? So let's have this example. The original price of the shoes you bought was 1,200 pesos. If you are given a 12% discount, how much will be deducted from the original price? Okay? So yung original na price daw ng shoes was 1,200 pesos. Tapos nilagyan siya ng 12% discount. So magkano daw yung mababawas? Okay, since discount ay mababawasan yung original price. So magkano yung mababawas doon sa 1,200 kapag nagkaroon siya na 12% discount. So to solve for that, so first identify natin kasi ito ay in terms din or in relation sa percentage base and rate. Okay, so kailangan tanda mo pa rin yung pagsosolve at formula para doon sa percentage base and rate. So commonly, itong mga ibibigay ko na mga solving for practical situations or percentage in practical situations are more on percentage ang hinahanap. Okay? So yung mga discount at yung mga kasunod ay percentage and yung mga given are base and rate. So let's solve for discount. Ang gagamitin natin is yung formula ng percentage. So sulat natin yung formula. So in finding the percentage, ang ating formula ay P equals base times rate. Okay? So base ay yung original or yung buo na value and then yung rate ay yung may percent sign. So alin dyan ang base? So ang base natin ay ito 1,200 pesos. At ang rate naman natin ay itong 12%. So i-substitute lamang natin yung mga given values. Ang base ay 1,200 pesos times rate ay 12%. Okay, so sagutan natin yon. So again, yung rate, hindi siya, or yung percent, hindi siya na-multiply sa isang number. We need to transform that into a decimal. Okay, so gagawin natin itong decimal. So yung percent sign o kaya yung decimal point ay i-move natin ng twice or 2 beses papunta sa kaliwa. So i-move natin 1, 2 na andun na yung kanyang decimal point and we will add 0 doon. So i-rewrite lamang natin 1,200 times 0 and 12 hundredths. Okay? So, i-multiply lang yun at ang magiging sagot ay 144 pesos. Okay? So, yun yung mababawas dito sa original price na 1,200. Okay? Yun yung magiging kabawasan or yun yung discount. So paano naman kapag halimbawa ang nawawala naman ay yung rate of discount o yung 12%? So ang gagawin mo, hanapin mo yung or gagamitin mo yung formula ng rate which is R or rate is equal to percentage divided by base. Okay? So pag halimbawa naman nawawala naman ay yung base or yung original price, so ang gagamitin ay base is equal to percentage divided by rate. So, isa-substitute mo lamang yung mga given and then sasagutan mo yan. So, meron naman tayong tinatawag na selling price. Okay? Once na, or yung babayaran dito, once na halimbawa nabawas na yung discount, magkano na lamang yung iyong babayaran. So, ang gagawin doon, yung original price ay babawasan mo noong discount. Okay, original price minus discount at lalabas na ay iyong selling price. Okay, so ito yung original price, 1,200. Tapos nalaman mo na yung percentage o yung discount. Ito yung discount, so ima-minus mo lamang yon. So yun na yung magiging selling price. So that is for discount.
Next naman nating practical situation is about markup. So ano ba yung markup? It is the difference of the original cost of the item and the selling price. It is added to the original price to cover expenses or create profit. So halimbawa ikaw ay negosyante or may binebenta ka, yung markup ay yung pinapatong mo or patong doon sa original price na nakuha mo yung isang item. So halimbawa may nabili kang isang shoes. So halimbawa nabili mo siya halimbawa ng 750, so papatungan mo yun kung gusto mo siyang ibenta uli to create profit o kaya naman to cover yung other expenses. So ganun yung ginagawa ng mga nagbebenta halimbawa sa online o kaya naman ng ibang negosyante. Okay, kumukuha sila ng mga supplies and then pinapatungan nila yon ng a cost or pinapatungan nila yun ng a certain cost o kaya ay kung magkano para magkaroon sila ng kita. So ang tawag doon ay markup. So this is how you solve for markup. So yung markup siya din ay percentage, sa percentage base and rate. So gagamitin uli natin yung formula when we are finding the percentage. Okay, at yun yung markup. So sulat natin yung formula. P is equal to base times rate. Okay, so kung tanda mo pa yung triangle, yan yung formula para sa percentage. So again, yung kanina katulad ng discount, yung markup ay mga percentage yun. Okay, yung mga markup ay percentage. So, i-identify natin yung mga given dito sa problem. So, basahin muna pala natin yung problem. You plan to sell the ring light you bought for 300 pesos. If you will add 20% markup on it, how much will you add? Okay, so bumili ka ng ring light tapos ipagbebenta mo yun, nabili mo siya ng 350 pesos. So dadagdagan mo daw siya ng 20% na markup, so magkano daw yung idadagdag mo sa kanya? So alin diyan ang base? So yung base ay itong whole number or itong 350 pesos yung pera. And then yung rate naman ay itong 20% kasi meron siyang percent sign. So i-substitute lamang natin. So B is 350 times 20% yung rate. So hindi natin pwede gamitin yung 20%. We will transform that first into a decimal. So anong gagawin? Yung percent sign o kaya yung decimal point ay i-move mo twice or dalawang beses papunta sa kaliwa. So we will move 1, 2. Nandun na ang decimal point. So mag-a-add lamang dun ng 0. So i-rewrite natin 350 times 0 and 20. So, i-multiply lang yon at ang magiging sagot ay 70 pesos. Okay, so to answer the question, how much will you add? So, you will add or I will add 70 pesos. So, yung 20% na markup ng 350 pesos ay 70. So, yun yung idadagdag mo doon sa 350 pesos para siya ay mabenta mo na. So, yun yung markup. That is how we solve markup. So, pag halimbawa naman, ganun din, pag nawawala naman halimbawa ay yung rate ng markup, so gagamitin mo yung formula na P over B, percentage divided by rate kapag base naman or original price ang nawawala. So, gagamitin mo percentage divided by rate. Okay, so kung itinatanong naman magkano mo na ngayon siya ibebenta matapos mong lagyan ng 20% markup. So ang gagawin, yung original price, yung 350 pesos, i-add mo naman. Dahil yung markup, di ba dagdag yun doon sa original price. So i-add mo doon sa markup o kaya doon sa percentage o kaya yung markup. Okay? Di ba yung percentage or yung markup, they are the percentage. So, yung original price na 350 pesos plus itong percentage or yung ating markup, idadagdag mo lang yun. Yun na yung magiging selling price. Okay, so 350 plus 70 is 420 pesos. So, mabebenta mo na ngayon, okay, yung ring light ng 420 pesos. So, nagkaroon ka na ng tubo na 70 pesos. That is markup. Okay, kasunod naman practical situation is about commission. So commission is the money a salesperson receives for his or her service. So halimbawa ikaw ay nagbebenta or may binebenta kang lupa
o kaya ay bahay, o kaya may nagpapabenta sa yung isang bagay or isang ari-arian. Okay? So ikaw yung salesperson, ibebenta mo siya, then dadagdagan lamang yun, or halimbawa may certain rate or commission rate ka doon, yun yung makukuha mong pera matapos maibenta mo yung isang ari-arian na yun. So yun yung tinatawag na commission. Yun yung natatanggap mo na pera matapos mong ibenta yung isang bagay or isang ari-arian ng isang tao na pinagbenta niya or gusto niyang ipagbenta. So that is commission. So this is how we solve the commission. So basahin muna natin yung problem. You helped your friend to sell his tripods for 225 pesos. He told you that he will give you 10% for each tripod sold. How much should he give you for each tripod sold? So yung kaibigan mo daw ay nagpapatulong sa iyo or tinutulungan mo siyang ibenta yung mga tripods niya na ang halaga ng isa ay 225 pesos. At nagkasundo kayo or sinabi niya na sa bawat tripod na mabebenta, meron ka daw doong 10%. So magkano daw yung maibibigay sa iyo na commission? Okay, do sa 225 pesos. So again, yung commission katulad ng markup at ng discount, they are percentage. Okay, so we will solve again for percentage. Ang formula ay base times rate. Okay, so identify uli natin yung mga givens, alin doon ang base, alin ang rate. Ang base ay ito, yung pera, 225 pesos. Ang rate ay 10% kasi meron siyang percent sign. So tatandaan mo, yung rate laging may percent sign. So we will just substitute the given na nandun sa problem dito sa ating formula. Ang base ay 225 pesos times ang rate ay 10%. Okay? So yung 10% hindi natin siya pwede gamitin. We will transform that into a decimal. Okay? So yung percent sign, okay, yung decimal point dito ay imumove natin pakaliwa ng dalawang beses. So bilang natin 1, 2, naandun ang decimal point. So may 0 naman doon. So i-write lang natin 225 times 0 and 10 hundredths. Okay, so i-multiply 225 times 10 hundredths. Ang sagot ay 22 pesos and 50 centavos. Okay? So yan yung magiging commission mo, okay, sa bawat tripod na iyong maibebenta. So again, yung commission, that is the percentage. Okay? So yung magkakaroon ka ng 22 pesos and 50 centavos sa bawat tripod na iyong maibebenta. Okay, pag naman halimbawa ang hinahanap naman ay yung original price, so that is the base. Okay, ang formula ay percentage or yung commission divided by rate. Okay, pag naman yung rate ang hinahanap, that is percentage or yung commission divided by the base. Okay? So that is how we solve for commission. Now let's have sales tax. Okay, yung sales tax is the tax paid to the government for the sales of a certain goods or services. So yun yung parang buwis na binabayad natin or binibigay natin sa ating government, okay, para doon sa mga binebenta or sa mga services na binibigay ng mga tao. So more on sa business side din itong sales tax. Now, to solve for the sales tax, so let's have this problem. The rate of sales tax is 2%. If you had a total sales of 3,600 pesos, how much sales tax should you pay? Okay, for example daw, meron daw sales tax na 2%, and then yung total sales mo kasi ang alam ko a month or siguro a year ang pagbabayad nitong or per year ang pagbabayad nitong mga sales tax. So halimbawa 3,600 pesos yung total sales, okay, so magkano daw yung iyong sales tax na babayaran. So yung sales tax, so to find it, kailangan mo din gamitin yung percentage na formula. E is equal to base or percentage is equal to base times rate. Okay? So again, yung base ay itong whole number or yung pera. And then yung rate ay itong rate of sales tax or yung mayroong percent sign. So we will just substitute the given dito sa ating formula. So let's have yung base, that is 3,600 times yung rate naman ay 2%.
Okay? So again, yung percent, hindi natin siya pwedeng i-multiply sa mga numbers or ibang mga numbers. So we will have to transform the percent into a decimal. So yung 2% or yung percent sign o yung decimal point, i-move natin ng twice to the left. Okay, so move natin 1, 2, na andun ang decimal point, may isang 0 doon. Okay, so i-rewrite lang natin 3,600 times 0 and 200. Okay, so ay multiply na natin yan at ang magiging sagot ay 72 pesos. Okay, so yun yung babayaran mo na sales tax. Okay, siguro per month o kaya a year, 72 pesos. Ngayon, paghahanapin naman ay yung rate of sales tax. So ang given, maaari ay yung percentage, i-divide yun doon sa total sales or sa base. Then pag base naman or yung total sales ang nawawala, so yung percentage o yung sales tax, i-divide iyon naman sa rate or sa rate of sales tax. Okay, so that is how we find the sales tax. Okay, next naman is simple interest or yung interest. It is the amount of money paid for the use of money lent over a period of time. So maririnig natin or madalas yung naririnig yung interest halimbawa sa bangko. Okay, kapag nagde-deposit tayo doon ng pera, lumalaki or kumikita yung ating pera kasi yun ay hiniram ng bangko para magamit niya sa kanyang business. Okay, so para mabayaran tayo, nagkakaroon yun ng interest. Ganon din, hindi lang sa bangko, meron ding interest halimbawa sa pagpapautang. Okay, pag halimbawa may nangutang sa iyo at nilalagyan mo yun ng interest, so nadadagdagan, okay, yung kanyang binabayaran. So that is interest. Okay, so that is the amount of money paid, okay, para dun sa pera na hiniram. Okay, so to solve for the interest, let's have this problem. You have deposited 1,000 pesos in the bank. If the bank gives 2% interest per month or interest rate per month, how much interest will your savings earn in 12 months? Okay, so nag-deposit ka doon sa bangko ng 1,000 pesos, tapos yung bangko ay nagbibigay ng 2% interest rate, okay, per month. So magkano daw ang kikitain nung iyong 1,000 pesos sa loob ng 12 months? So ito namang simple interest, hindi na siya katulad noong percentage base and rate. So may iba na tayong formula for interest. So interest, our letter I is equal to PRT. Okay, yung P, that is principal. Okay, yung principal, yung dineposit mo sa bangko o kaya naman yung pinautang mo. Yung original na pera, that is the principal. Yung rate naman ay yung rate of interest. Halimbawa ay kung magkano ba yung rate na gusto mong ibigay pag nagpapautang ka o kaya naman doon sa bangko. And then yung T naman is time. Gaano katagal? Pwedeng months or days o kaya naman ay year. Again, yung P ay yung principal or yung original na pera. R is rate of interest, then T naman ay time. So interest rate ang gagawin sa principal rate at time, imumultiply lamang sila. Okay, so let's solve for this problem. We will solve for interest. Okay, magkano daw ang tutubuin nung or kikitain ng iyong savings? So ang principal is 1,000 pesos times ang rate ay 2%, times ang time naman ay 12 months. Okay, so yung mga values na yan ipag-multiply natin. So ayusin muna natin itong rate. Okay, gagawin natin siyang decimal. So yung 2%, para siya ay maging decimals yung percent sign o kaya yung decimal point, i-move natin ng dalawang beses. Okay, nandun na yung decimal point, yung 0. A-add natin doon sa mga spaces. So i-rewrite lang uli natin, 1,000 times 0 and 200 times 12. Okay, so paano yung minumultiply? So dalawahan muna or by pair yung pag-multiply natin. So ito muna, 1,000 times 0 and 2. So ang sagot doon ay 20. Tapos isusulat na natin itong natitira, times 12. Okay, 20 times 12 ay 240. Okay? So yun na yung mag 240 pesos, yun na yung magiging interest or kinita ng pera mo sa loob ng 12 months. So that is interest. So again, review lang natin yung interest. Yung principal at rate at time, pinagmumultiply lamang yun. Yung principal is the original money
or cost or amount, then yung rate ay itong may percent sign, then yung time naman ay yung araw o kaya month or year. So that is how we solve for simple interest. So paano naman pag halimbawa ang hinahanap naman ay yung ibang mga terms sa formula ng interest? So sulat muna natin yung formula ng interest. Interest is equal to P or principal times rate times time. Okay, or PRT. So paano pag halimbawa ang nawawala naman ay yung P or principal given ay yung iba? So ganito yung pagdiderive natin ng formula. Okay? So ang magiging formula ay P is equal to I or interest divided by rate and time. Okay, so i-multiply muna yung rate at time. Pag na-multiply mo na, yun ang gagamitin mo pang divide doon sa interest. So paano nagkaroon ng ganon? So ganito yung derivation ng formula nun. So interest is equal to PRT. Okay, so hinahanap natin ay P. So dapat matitira lang dito ay P. So para matira lang doon ay P, we will divide both sides. Okay, doon sa mga terms na katabi noong P. Ano ba yung katabi ng P? Yung R at T. Okay, di-divide natin both sides. So ika-cancel na natin tong R at saka yung T. So matitira na lang doon ay P. Okay, so ang magiging formula, P is equal to, ayun, kokopihin natin, I over R T. Okay, so ganun yung pagdi-derive noong formula. Para naman dito sa R, halimbawa naman kung yung R ang nawawala, so ang magiging formula niyan, R is equal to I divided by PT or principal times times, as i-divide mo yon, ayun yung gagamitin mong pan-divide doon sa interest. Paano naman kung yung time ang nawawala? So ang gagawin naman, ang formula naman ay interest divided by PR. Okay? So, i-multiply muna yung principal at yung rate, and then yun ang gagamitin mo pang divide doon sa interest. So, yun yung mga formulas to find naman yung iba't pang mga terms doon sa simple interest. So that's it for applying percentage in practical situations. I hope you learned well. God bless and have a great day.